Mismo ako mismo. Ikaw pa ang pipirma, ma'am. Na sa inyo po kasi nakapangalan, ma'am, at ipapakancel nyo po. Sir, ano yung company niyo? Kami po. Ay, kami po, ma'am, nagdi-deliver lang po. So, courier service lang po kami. Anong car? Kami po. Oo. RBG Courier Service po mula Manila po. RBC? Opo. Patingin ng ID mo. Pwede, doon po, andun po sa Ay, pwede i-cancel namin yan kasi wala kaming alam na order Opo. namin na ganyan. Okay? Yes po. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nagpupapaw na siya, umatikubong eksena at makabuluhang istorya. Yan na naman ang inyong masasaksihan at nagbabalik ang JFS Petals and Services. Ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng saya, good vibes at sorpresa. At syempre, kasama niyo pa rin ako ang inyong nag-iisang Kuya Steph. Bago ang lahat, para naman huwag niyo kaming makalimutan, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, and YouTube channel JFS Petals and Services. Hashtag distansya, hashtag pagmamahal. Pinag-iwalay man ang pagnanig nito ng distansya, ngunit pinagbubuklod naman sila ng kanilang pagmamahal. And today calls for a grand celebration dahil syempre double celebration ito. Birthday ni Nanay at syempre dahil Mother's Day ngayon. Kaya naman to the rescue agad ang JFS Petals and Services para ihandog ang granding selebrasyon para kay Nanay. And talking about yung granding selebrasyon, syempre kasama ang ating mga items or packages na ipapakilala ko isa-isahin ko ngayon mismo. Okay. Syempre, hindi nawawala our ultimate bubble balloon gift na may nakasulat ng Happy 75th Birthday and a Happy Mother's Day, Mama. Ayan na. Kasasabi ko lang na double celebration ito. Para naman syempre may pagkain, si Nanay, handogan natin siya ng lumpiang Shanghai at meron tayong bilao ng pansit. And of course, dahil birthday ni Nanay at Mother's Day ngayon, handogan natin siya ng masarap at napakatamis na red ribbon cake. Meron tayo din letter and of course paired with our sash mula sa JFS Petals and Services. Ano pa ba? Si Nanay din ay makakatanggap ng harana package mula syempre sa ating namin na si Kuya Gab ang ating surprise haranisa. And last but not least, syempre meron din si Nanay mariisip na pera ngayon dahil syempre kailangan natin ngayon ng pera at ang kanyang bouquet or money bouquet ay nagkakahalaga guys ng 5,000 pesos. So that's it. And syempre, ang aming team ay bumiyahe pala dito sa napakalayo-layo. Mamaya i-review ko kung saan kami nagpunta. Kaya naman, mula dito sa ating pinatatayuan, tara na't surpresahin na natin si Nanay at muling isisigaw ang JFS na yan. Hello J-Fans! Ayan, so papunta kami pala ngayon. Ito ang isa sa malayo ko na namang car trunk. Papunta kami ngayon, i-reveal na natin sa San Jose Camarines Sur. Ayan, so kasama pa rin natin ang ating mga kating na tulog ngayon dahil malayo nga ang biyahe. Pero bago ang lahat, nanay pala ang ating susurpresahin. And shout out sa lahat ng mga nanays dyan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Sa aking nanay din. And sa mga nanay ng aming ka-team ngayon, happy Mother's Day po sa inyong lahat. Bago po ako bumaba, dahil malayo pa naman yung biyahe namin, i-shoutout ko muna yung aking friends and subscribers din ng JFS Petals and Services. Kay Mr. Tristan Andre Basa and kay Mike Angelo Blanco. Hello sa inyong lahat. Andito ako sa San Jose Camarines Sur. Bye-bye for now dahil matutulog din ako. Dahil tulog yung mga kasama ko. Bye! Tao po. Tao po. Ay, may kainan. Tao po.
Dito po bahay ni Ma'am Raynara Absalam po. Ito. Hello, sino po si Ma'am Raynara po? Ay, saan ba? Ma'am, ito po bahay ni Ma'am Raynara Absalam. Ikaw po mismo? Ay, ma'am, may delivery item po kami, ma'am. Ano po? Karaoke set po. Platinum karaoke set po. Mula po Manila po. Apo. Mula po sa RBJ Lights and Sounds po. Deliver po dito. Hindi pa po bayad, ma'am. Sa inyo po nakatangalan, ma'am. Apo. May delivery. May order? Opo. May babayaran kami? Opo. Wag na. Ano order niyan? Wag na. Wala kaming order. Cancel na yun. Wala kaming order. Wala Ano kaming po pati yun, ma'am? 25,000. Oh, di na. Cancel. Alam dyan. Kaya, Hindi namin yun alam. Opo. kala ko kaya nag-order sa akin. Opo. Ulay ka nga ni Alice sa Hindi niyo po ito alam, ma'am? Ano po, ma'am? Karaoke set po na platinum po. Kahit na wala kaming alam dyan. Tapos meron kami Okay po, ma'am. So, ika-cancel po natin. kasi wala naman kaming order na ganyan. Okay po. So, ganito na lang gagawin natin, ma'am, para hindi po kasi ito madali ang proseso po dahil medyo malaki po na ang order po, ang purchase order. Ano po? So, ang gagawin po natin, ma'am, papapirmahin po namin po na ika-cancel niyo po. Ikaw po ang pipirma, ma'am, na sa inyo po kasi nakapangalan ng at ipapakancel niyo po. Ano kung kapanin nyo? Kami po. Ay, kami po, ma'am, nagdi-deliver lang po. So, courier service lang po kami. Anong courier? Kami po. RBC Courier Service po mula Manila. RBC? Patingin ng ID mo. Pwede, doon po, andun po sa Ay, pwede i-cancel namin yan kasi wala kaming alam na order namin na ganyan. Okay? Yes po. Ganito nga po, ma'am, binibigyan ko pong option kay ma'am. Para po makancel po ito dahil hindi po biro Okay. yung laki po. And then kami din po nag-effort pagpunta dito. Papapirmahin po namin siya na kinakancel niya po. Para Okay, kami din sana po, yung apo, kunin ko lang po. Sige, sige. Pero kalma lang tayo, ma'am, ha. Wala po kami kasalanan. Ano po? Oh, sige na. Apo. Kasi kami po taga-deliver. Okay lang kung Apo. wala kang babayadan. Opo, Uy, opo. tuwang-tuwa kami, no? Yes. Pero pag babayadan 25, ay, mamaya talaga, no? Ano po? Ah, saan? Sige na, pero Sige po. Tapos paano na lang po kayo, ma'am, ng ballpen po ako? Apo. kahit ballpen, wala kayong ballpen. Ang courier nyo, dapat kompleto kayo. Wala nga kayong ID, nag-deliver kayo. Dapat Pero po ako ID, ma'am, doon po. Ah, saan? Nandun po. tingin. Yes po. Sige na, kunin mo Apo, na. apo. Ako ang ano. Sabi, kinausap ko po yung anak niyo po na nagpadala po dito sa amin. Sabi niya po, at least makapag-down daw po ng pera. Ay, wala kaming pera. Ganun na yun. Wala kaming pera. Paano po yan, ma'am? Sabi po kasi ng anak niyo po, nagpupumili. Tingnan niyo daw po yung items, ma'am. Ito naman po, anak niyo din po isa po. Sabi niyo po, para sa inyo lang. Paano pong decision niyo, ma'am? Dahil sa inyo po nakapangalan. Pwede naman, mataba ka mo sa boyfriend mo. Tingnan mo. Pero po may pang-down po kayo sa akin ng 5,000. Wala. Eto na, ma'am, oh! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Tibay. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Alright, kalma ang lahat. Hello po, nanay! Ayan, so masyadong naging mainit ang tensyon namin kanina. Talagang naging totoo yung aking sinabi sa introng mainit na eksena. Talagang naging intense po yung eksena namin kanina. Ano?
And unahin ko na lang po, nanay, pasensya na po kung naprank ko po kayo sa 25,000 Pasensya na din lang, karaoke set. nakakagulat kasi Yes. 25,000. Yes po. Pero the reason why na naandito po kami, dahil po para bigyan po kayo ng kasiyahan at ihandog ang sorpresa po para sa Ay, inyo. opo. Pero bago ang lahat, sa lahat po ng hindi nakakakilala, magpapakilala muna po kami. Hello J-Fans and people of the Philippines! Andito na ang inyong pinakapaboritong tagapaghatid ng Saya Good Vibes at Sorpresa. Yes, we are finally here. Andito na ang JFS Petals and Services, the first ever car trunk in Bicol Region. At syempre kasama natin si Nanay Reynera Absalon, tama po? Opo. Yes. Kanina inaway-away kami nito, ayaw mo papunta dito. Iuwi ko na po ba ito? Sa may teddy bear. Okay. Ang Inaway rason po talaga ako. talaga kung bakit po andito kami, hindi po para mag-deliver po ng video set or karaoke set. Pero tagilid po kay nanay ng konti. Wow! Yan po yung mga items na ibibigay namin sa iyo as part of the surprise para po sa inyo. Dahil double celebration ito, J-Fans, dahil birthday ni nanay. At syempre, merong ano ngayon, mga bata, ano ngayon? Celebration ng mga Mothers. Mother. Oh, dahil Mother's Day ngayon, nanay, at birthday nyo pa, napakaswerte nyo po. Allow me first para isa-isahin yung ating mga items. May pagkain pa po ba dyan sa loob ng bahay? Meron pa. Dahil mabait ako, kahit sinungitan nyo ako, nanay, dadagdagan ko yan. Pasok natin ang ating lumpiang Shanghai, bilao ng lumpiang Shanghai, at bilao ng pansit ang pangpahaba ng buhay. We also have red ribbon cake, nanay, dahil birthday nyo at Mother's Day ngayon. And syempre, ang ating ultimate na bubble balloon, happy 70th birthday and happy Mother's Day, Mama. Love you. Ayan po yung nakasulat. And of course, meron din po tayo dito matatanggap, nanay, na sash. At syempre, ang letter na babasahin ko mamaya mula po sa taong nagpadala at rason kung bakit andito po kami. Pero bago ang lahat, pwede po ba ako mag-request? Isang masigabong palakpakan po para kay nanay. Suot niyo po, nanay. And syempre, sino nakapanood ng Miss Universe Philippines kagabi? Kayo po. Syempre, ang Miss Universe, pag nananalo may dalang bouquet. At ang bouquet na ito, nanay, ay di lamang basta-bastang bouquet. Dahil ito po ay nagkakahalaga ng, hulaan nyo po, ilan po kaya ang halaga nito? Wala akong idea. Okay, dahil wala kang ideya, huwag na nating pagurin si nanay. Palapakan natin ng sabay-sabay ang 5,000 pesos. Kita nyo po sa ating subscribers and followers. Ayan, nanay. Dahil meron na tayong Reyna, at syempre, dito po kay nanay, meron pa si nanay bouquet. Kulang na lang ay corona. Pero ngayong hapon po, kayo po ang deserve na makareceive ng corona dahil sa pagiging kulirang ina. At syempre, napakaganda nyo rin po ngayon, nanay. Kaya hindi po ako magtataka, nanay, na yung mga anak nyo ay talagang nagsikap para magkaroon kayo ng ganitong selebrasyon. Ano po yan? At syempre dahil Mother's Day ngayon, kulang-pula pati si nanay. Siyempre. Okay. Wala na nga yung lipstick. Wala nang lipstick si Wala nanay. na. Wala na. Ngayon, nanay, may konting tanong lang si Kuya Sep sa'yo, nanay. Ang tanong ng bayan, kanino po kaya galing ito, nay? Kineri Joy. Dinig ko po kanina may jowa daw po kayo, nanay. Sino kayang jowa yan, nanay? May jowa ba to si nanay? Wala naman. Joke lang po, nanay. Pinapatawa lang po kita. Pero the real is, meron po talagang taong nasa likod ng sorpresang ito. And, ibulgar na po natin, nanay. Pero bago yan, basahin muna natin yung letter niya. Ano po? Happy 70th birthday, Mama, and happy Mother's Day. Love you. Happy birthday, Mama. Ngunyan, ngayon isang espesyal na araw ito para sa iyo. Alam ko na nasorpresa ka kasi buong akala mo ay wala kang handa ngayon para sa birthday mo. Siyempre, hindi pwedeng wala. Lahat ng mga bagay po ay nagagawa ng paraan kung gugustuhin. Yes, tama naman. Salamat sa Diyos at binigyan ka pa ng panibagong taon at lakas hanggang sa araw na ito. Marami mang pagsubok sa buhay natin, sa awa at tulong ng Diyos ay nalalagpasan natin. Lalo pagdating sa sakit mo. Hiling ko ngayong kaarawan mo na sana ay mas lalo ka pang palakasin ni Lord sa araw-araw. Lalo na sa pag-aalaga mo sa 2 pang apo at sa paglaban mo pa sa iyong karamdaman.
Pray lang tayo lagi. Wala man ako ngayong kasama nyo na magse-celebrate. Sana napasaya kita sa simpleng regalo ko sa'yo. Alam kong ayaw mo sanang maghanda, pero ito na. Simple man, at least meron po, nanay. Ma, salamat sa lahat-lahat. Kahit, ano ba to? Kahit kuman nasasabi sa'yo, pag magkasama tayo, kahit siguro ano ito, kahit hindi ko man nasasabi sa'yo, pag magkasama tayo, Ma, I love you. From the bottom of my heart, again, happy birthday and happy Mother's Day. God bless you more, Mama Machuchu. Ay, yes. Ayan po yung letter po ng anak. Yes, tama po kay nanay. Galing po ito kay Ma'am Mary Joy. Si Ma'am Mary Joy po ay nasaan? Singapore. Nasa Singapore, tama. Ngayon po nanay, napakinggan nyo po yung message ni Ma'am Mary Joy. Ngayon naman po nanay, ano naman po ang reply nyo para sa kanya? Kausapin niyo po sila. Dahil for sure manunood po siya. Mary Joy, salamat sa pagkamukha din, surpresa mo ka na kung regalo. Hindi ko na basta kanina sa hata. Kung ako nga ni, abo ako na maganda nata. Sabi ko napapagal ako. Pag una ko talaga, uda kita kami handa alagad. Salamat na sila ni nagibunin paagi na lawas at gatikit na paagi matawan man ako ning kaugman. Kasi lalo nanguwa na araw kada ginibo mo, urog akong nauugma. Salamat sa ining effort mo na tawan ako sa kaugman. Thank you very much. Nanay, masayang-masaya po ba kayo ngayon, nanay? Yes. Dahil syempre, walang puwang po ang lungkot ngayon, nanay, dahil araw niyo pong mga nanay at birthday niyo pa. Kaya naman, J-Fans, para naman pasayahin natin ng todo-todo, itodo na to, sabi ni Rufa May Quinto, todo na to. Para itodo po natin, nanay, ang kasiyahan. Tara't papasukin po natin si Kuya Gab, ang ating surprise haranista, para naman kantahan po kayo, nanay. Kuya Gab, pasok! Dito po tayo, nanay. Yan, tatapian si Kuya ni Kuya Gab. Tara na, baka ito mapiraw na. Nabudol si Mami. Seryoso? Once a long, long time ago, setting out to find the dreams, lost in the memories of golden days. Naharana. Sometimes rising in the spring, glowing, shining in the sun. Golden days come to return. Those who know the fire burns, try to find forever the dream. Try to find forever the way. Nangarana kaya? Caravan journey in the sky. From the day caravan, we know who we are. We discover where we went. Oh, caravan, there we find the love. Is gone. Ayan, palampakan natin si Mami. That was one of your favorite songs. So, igwa pa kitang sarupang song, Mami, para sa iyo. Pasko na naman. Igwa pa kitang sarupang song, Mami. Sa buhay kong ito, aming pangarap lang ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Ikaw
pagmasdan, ligaya'y tila pa'y walang hanggan. And Mommy, happy Mother's Day and happy birthday to Thank you. you very much. Yan, palakpakan natin si Mommy. Happy birthday po. Alright, so muli palakpakan natin si Nanay at syempre pasalamatan natin ang aming surprise haranis ng si Kuya Gabo. Napakatatamis at napakaganda sa pandinig ang boses ni Kuya Gabo. Ano po, Nanay? Parang nagbalik si Nanay sa kanyang pagkadalaga. Yes, yes na yes. Kung magaling po ang ating surprise haranis, palakpakan nga po dyan para kay Kuya Gabo. Para kay Alright, syempre Nanay, para naman kumpletuhin natin ang selebrasyon dahil Mother's Day at birthday ni Nanay, ano kaya kung bigyan natin siya ng cake at syempre muli natin siyang kantahan ng happy birthday song. Ano po? Kuya Gab, pwede bang makapag-request? And 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, Nanay, so thank you so much Kuya Gab and of course sa lahat ng ating mga singers dyan sa likod. Nanay, bago pa po tuluyang maubos ang iyong kandila, napakalakas ng kandila natin ngayon. You may now blow your candles, Nanay, but before that, syempre, make your wish. Alright, palakpakan uli natin si Nanay. And syempre, ibaba ko muna ang ating cake. Na dahil sa sobrang init at sa sobrang layo ng aming napuntahan ay medyo umupo ng konti. Pero ayos lang yan, i-ref lang yan mamaya. Alright, so Nanay, syempre, muli po, gaano po kayo kasaya, Nanay? Ay, walang pagsiglan sa Yes, walang pagsiglan. Pero kanina parang masungit yan. Oh, Nanay. Yes. Kaya naman, J-Fans, para naman ipagpatuloy po ang pagbibigay po sa inyo ng mensahe, Nanay. Andito po, sino pong kasama niyo dito sa loob ng bahay? Itong manugang ko. Si ate po. Opo. Ate, andito, yung Tapos pinakamasungit dalawa nga kanina, po. ipapakita ko sa inyo, J-Fans. Joke lang po, Nanay. Ayan, tawagin natin si Ma'am. Ano po pangalan niyo, Ma'am? Melanie. Dito po kayo, Ma'am Melanie. Melanie Marquez ng San Jose, Camarines Sur. Ayan, Nanay. Dahil syempre po, Nanay na din po kayo, tama po. And birthday po ngayon ni Ma'am, ano po ang message niyo po sa kanya? Sana maraming birthday pa Yes. na dumating sa'yo at palakasin ka palalo at walang mag-aalaga sa dalawa kong anak. That's all, Mama. Sino pa po ang kasama niya dito? Yan na dalawa. Dalawang pamangkin. Dito ka. Ano yung apo po ako? Dito kayo, para naman makita kayo sa ating video. Ayan. Para maging instant Hindi, bibili artista tayo, makikita tayo sa ating YouTube channel. Ayan. Anong pangalan niyo, baby girl? Atena. Atina. Na ikaw? Si Ulrich. Ulrich. Anong message mo para kay Lola? Lola, tama? Anong message mo para kay Lola? Kahit mabilisan lang. Happy birthday daw, Lola. Ayan. I love you. Para man maging sweet, pwede bang i-hug niyong dalawa si Lola? Hug niyo si Lola. Dali. Power hug. Ayan. Isang mahigpit na yaka para sa mapagmahal na Lola. Ayan. Ikaw naman, anong sasabihin ni kay Lola? Happy birthday daw, Lola. Hingi ako 100. No po. Alright. So maraming salamat po, ma'am. And okay lang po yan. Part po yun ng trabaho namin kung nasungitan nyo po kami kanina. Yes, it's okay, Nanay. Kaya naman, ayan na nga. Alam kong napasaya ko si Nanay at syempre naihandog ko sa kanya ang deserve niyang kasiyahan at syempre ang sorpresa para kay Nanay. Ngayon, Nanay, may gusto pa po ba kayong karagdagan or may gusto pa po kayong idadagdag? Sasabihin niyo po kay ma'am bago po tayo magpaalam sa ating video. Sasabihin kayo. Apo, yes po, kay Ma'am Mary. Boom! Mary Joy, salamat sa pag-surpresa mo ka na ko. Pag-una ko, di mo ko narumruman sa birthday ko. Alagat, salamat na araw ko lang natin sa plano mo. Thank you. Mag-agong ka na. Mag-asawa ka na daw, Ma'am. Asawa ka na daw. Alright, maraming salamat po. And bago ko makalimutan, pasalamatan ko rin po si Ma'am Mary Joy for trusting the GFS Petals and Services para po pasahin ang iyong nanay. Nanay, ayan na nga po.
we have come finally to an end of our surprise, nanay. Kaya naman, pagbilang ko po ng 3, nanay, sabay-sabay po tayong magbababay sa camera. Pwede po ba? In 3, 2, 1, bye!